Hello everyone, this is Roy of All About Type. Today, June 13, Saturday. Itong first client for today. Itong naka Isuzu MUX si Sir Paulo from Pilar Village, Las Pinas City. So, tapos na yung installation dito sa MUX niya. And itong na-request niya, itong Supreme Dashcam Lenovo version 2. And itong Lenovo Dashcam naka-power din to with the Lenovo Power Box. So yan, naka-install na lahat. So pakita ko sa inyo kung gaano ang ganda installation ng rear camera niya. So yan, nakikita nyo ba? Sa mga viewers dyan and subscribers, so gitnang-gitna ang rear camera niya for the MUX. And kung titingnan nyo sa side view, hindi naman nakikita. Nandun siya sa ilalim and ang viewing niya gitnang-gitna. So maganda siya. And naka-connect din yan with the reverse valve. So once na nag-reverse ang MUX, magkakaroon din siya na reverse parking assist sa monitor ng Lenovo Dashcam. So tingnan natin yung loob. Okay yan, so makikita nyo, well, in-unplug ko muna, no? So yan, makikita nyo mga viewers, oh. Kalinis sa installation yan. Tingnan nyo yung wiring. Sa mga viewers dyan and subscriber o yung mga nag-i-inquire, this is the best installation you will have from All About Type. Hindi nyo makikita yung ganyang klase installation sa ibang shop or other competitors namin. See, nakita nyo, napakaganda, di ba? Eh, hindi na yan gumagamit ng old school na 12 volt socket o yung cigarette lighter. So internal connection na yan. So malinis sa malinis yan. Okay, tingnan natin sa loob. So yan, wala kayong makikita mga wiring dyan. So malinis sa malinis.